Welcome back to our channel. So kung bago ka lang sa channel ko, do not forget to subscribe. Ang lesson naman natin ngayon ay about triangle congruence. So let's talk about the idea of congruence first. In geometry, identical figures are said to be congruent if they have the same size and shape. They will fit perfectly if they are coinciding with each other. Meaning to say, masasabi na ang dalawang bagay ay congruent kapag pareho sila ng laki at ng itsura. Now, once pinagpatong mo sila, iisa na lang yung magiging figure or isa na lang yung makikita mo. Ang ating symbol for congruence ay ganito, equal sign na may kulot sa ibabaw. So, let's talk about ways of transformation. There are three: rotation or turn, translation or slide, and then reflection or flip. So let's talk about rotation first. So when I say rotation, from the word rotate, may umiikot. So for example, ito yung original natin na figure, yung blue heart. So when I say rotation, pwede mo siyang iikot yung isang bagay. Pero kailangan meron kang tatawaging point of rotation. So, si point of rotation, isa siyang point doon sa original figure na kung saan siya yung magiging, siya yung stay put lang doon sa ating figure. Siya yung magiging pivoting or kung saan tayo iikot. So, pag pinrest natin to, tapos inikot natin yung buong heart, so, ang ginawa ko ay nirotate ko siya 90 degrees to the right, magiging ganito na yung ating kalalabasan o yung resulting figure. Another way of transformation is what we call translation or slide. So, from the word slide, ganyan lang yung mangyayari. So, hindi siya umikot. Kumbaga, lumipat lang siya ng ibang position pero nag-slide lang. So, si blue happy face ang ating original figure. So, nag-slide siya going to the right. Kaya naging ganito na yung ating position. Same pa rin yung location ng eyes and mouth. Pero naiba lang siya ng position. Nasa left yung original, then ngayon nasa right na siya. Another way of transformation is what we call reflection or flip. So, ito yung madalas na ginagamit kapag meron tayong pictures na ine-edit. So, for example, our original figure is this moon. So, color blue yung moon natin, yung original natin, from top going to the left, tapos going down. Pag finlip natin yan horizontally, magiging ganito yung itsura natin. So, ito yung magiging resulting figure na kung saan para siyang may mirror sa gitna. Kaya siya tinawag na reflection. Now, correspondence. When I say correspondence, ganito yung symbol na gagamitin natin. Arrow siya na from left to right, tapos yung arrowhead natin nasa right side. So, for example, doon tayo sa ating original na figure kanina, yung moon na from top, going to the left yung curve, then going down. Tapos, meron tayong resulting output or resulting figure na after nating finlip, napunta na siya sa right. So, top, going to the right, and going down. So, on this figure, gawan natin siya ng mga points. Let's name this point A. This is point B, point C, and then point D. So, when I say correspondence, sino po yung magka-correspond from the original figure going to the resulting figure? So, here, finlip lang natin siya from left to right. So, meaning to say, si A corresponding kay C. Tapos, si B naman, lumipat lang naman to the right. So, si B corresponds to D. Okay? So, nag-flip lang tayo kanina kasi meron tayong mirror dito, for example. So, from left, finlip, going to the right. So, same pa rin yung position ng points natin. So, gawa tayo ng medyo tricky na figure. So, ito, nag-rotate yung ating triangle. So, sa ating rotation, lagyan natin siya ng point A. So, ito si point A, point B,
then point C. Sa ating next figure, nag-rotate siya. So, nung ni-rotate, nandito na yung isang point. Papangalanan ko na siyang ibang letter. So, si D, si E, then si F. Now, tingnan natin kung ano po yung mga magkaka-correspond na parts dito. Tingnan natin. Sino ang katumbas ni A dun sa kabila? So, para malaman mo yon, may makikita kayong sides ng triangle doon sa angle A, di ba? Kung ito yung angle A mo, meron kang sides ng triangle, dalawang sides. Sa dalawang sides niya, merong bars kayong makikita. May isang bar at may dalawang bars. So, dito po, hanapin niyo po yung isa at dalawang bars. Tapos, kung saan sila nag-meet, yun po yung ka-correspond ni angle A or yung point A. So, si A, katumbas niya si D. Kasi si D, meron din siyang side ng triangle na merong 1 bar at 2 bars. Now, sino po ang katumbas ni B? So, ganoon lang din po yung gagawin. So, ilang bars yung meron tayo sa sides ng triangle na malapit kay B? So, meron tayong 1 bar here, itong 1 bar. Then, meron din tayong 3 bars here. So, hanapin natin si 1 bar and 3 bars. Ito si 1 bar, ito si 3 bars. So, hanapin natin yung point kung saan sila nag-meet, which is point E. So, si B corresponds to E. So, yung natitira natin na point, meron tayong point C, meron siyang bars na 2 at 3. So, sa susunod nating figure, ito yung 2 bars, ito yung 3 bars. So, kung saan sila nag-meet, nandun yung ka-correspond ni C. C corresponds to F. Now, from here, meron tayong mabubuo na sides. Okay? Or angles. So, let's start with angle A. Angle A, so kung gagawin mo angle to, angle A corresponds to angle D. Next, angle B corresponds to angle E. And then, angle C corresponds to angle F. So, kung ano man yung nandito na nilagay natin, from the points, come up tayo ng angles na magka-correspond din. Now, paano kung sides naman? Pag sides, dito ka na lang din mag-base. So, pag sinabi nating side, segment po yun. So, pag segment, kailangan mo ng 2 points. So, let's start with AB. So, kung AB yung point natin, yung segment natin, segment AB, I'm talking about this side, AB. Start ka kay A and ka kay B. So, itong side na to na may 1 bar ang ating first segment. So, sino ang ka-correspond niya dun sa sumunod na triangle? So, ang gawin mo, kung AB ang nilagay mo, so sa kabila, DE lang. So, kung paano yung arrangement natin ng letters dito, ganun din sa kabila. So, AB, DE. So, si side AB or segment AB, ka-correspond niya si segment DE. So, pag ganyan. Now, sunod naman, BC. Si BC, ang ka-correspond niya ay si side EF. Tapos, pag nilagay ko naman na A tsaka C, AC. So, AC, ang ka-correspond niya ay DF. So, kung paano yung arrangement natin dito sa statements natin na nandito, yun natin ilalagay yung para sa part na to. So, with this, since all the parts are congruent, we can say that triangle ABC is congruent to DEF. So, yung pangalan ng first triangle natin ay ABC. Therefore, yung susunod na pangalan ng triangle natin ay DEF. Kasi ganyan yung yung correspondence nila. In symbols, we can write this as triangle ABC is congruent to triangle DEF. Properties of congruence. There are 3. Reflexive, symmetric, and transitive. So, na-discuss ko na to last time. So, i-rediscuss lang natin ulit kasi congruence yung topic natin. When I say reflexive, a segment, an angle, a triangle, or any other shape is always congruent to itself. So, for example, si angle ABC, again, you can name angles using 3 letters po. Tapos, yung nasa gitna, siya yung vertex. Siya yung point na nandito, for example.
So, angle ABC is congruent to angle ABC. So, when I say reflexive, kung ano yung original figure mo, congruent siya sa sarili niya. So, yun lang yun. Next po ay symmetric. Pag sinabi natin symmetric, kailangan natin ng dalawang figures. If a figure or figure 1 is congruent to another figure or figure 2, so yung figure 1 ay kamukha ni figure 2, ang conclusion natin dito, si figure 2, kamukha rin niya si figure 1. So, for example, if angle ABC is congruent to angle DEF, ang magiging conclusion natin dito, mauuna si DEF followed by ABC. So, kahit baliktarin natin sila, since magkamukha sila at first, pag binaliktad mo sila, ganun pa rin yung ating statement. Congruent pa rin sila. Whereas kapag transitive, kailangan mo na ng tatlong objects. If a figure or figure 1 is congruent to figure 2, and figure 2 is congruent to another figure or figure 3, then figure 1 is also congruent to figure 3. So, tatlo na ang given sa'yo. Kung si triplet number 1 ay kamukha ni triplet number 2, tapos si triplet number 2 kamukha ni triplet number 3, ang ending niyan ay si triplet number 1 ay kamukha ni triplet number 3. So, ganun lang po yun. So, kailangan mo ng tatlong figures. So, ito yung first figure. Si first kamukha ni second. Si second kamukha ni third. So, ang ending natin, si first ay kamukha ni third. So, yun po yung transitive property of congruence. CPCTC means corresponding parts of congruent triangles are congruent. Ano po ibig sabihin yan? If two triangles are congruent, so kapag ang dalawang triangles daw ay magkamukha, then their corresponding parts are also congruent. So, kung ano man yung parts na meron sila, bawat isa, yung corresponding parts na yon ay congruent din or magkamukha din. So, for example, yung given natin kanina. So, dito, triangle ABC is congruent to triangle DEF. So, meron tayong A, B, C, tapos D, E, F. So, here, masasabi natin na si A corresponding to D kasi nga, since two triangles are already congruent, their corresponding parts are also congruent. Yun yung CPCTC. Si B corresponding to E, si C corresponding to F. So, yung angle A, congruence na tayo ha, congruence. Kanina, correspondence. Ito, masasabi natin na congruent ay kapag ang dalawang triangles ay congruent or magkamukha, yung parts nila ay congruent din, yung corresponding parts. So, si A, angle A, corresponding to D. Therefore, si angle A is congruent to angle D. Same with B and E, C and F. Ganon din sa sides. Si AB, kamukha ni DE. Si BC, kamukha ni EF. Tapos si AC, kamukha ni DF. So, ganun po kapag ang dalawang triangles ay proven na congruent sila, yung corresponding parts nila ay congruent din. Yun yung CPCTC. So, let us try to solve. Solve for the value of x, y, and z if triangle FRE is congruent to triangle YAZ. Also, find the measure of angle FRE. So, dun muna tayo sa tatlong values. Value ni X, Y, and Z. So, para malaman mo yan, kailangan mo ma-identify kung sino po ang magka-corresponding na points. Paano mo malalaman yon? So, dito sa ating given, FRE. So, dito pa lang malalaman mo na kung sino ang ka-correspond ni F, ka-correspond ni R, ka-correspond ni E. Paano? By the position. Si F, katumbas niya si Y. Okay? Si R, siya yung pangalawang letter. So, kung ano yung pangalawang letter dito, yun yung ka-correspond niya. So, si R, katumbas ni A. Tapos, si E, katumbas ni Z. So, ganun yan ha. Next, from here,
we can come up with kung si F katumbas ni Y, meaning kung ano yung given kay F, equal lang or congruent dun sa given kay Y. But since we are given here numbers already, equal yung gagamitin natin to solve. Okay? So, dito, since si F at si Y ay magkatulad or congruent, yung measure nila ay equal. Okay? So, yun yung gagamitin nating idea mamaya. Next, si E at saka si Z, di ba si E at saka si Z ay congruent or corresponding points. So, kung ano man yung measure ng E, angle E, ganun din yung measure ni angle Z. So, etong statement na to ay equal lang sa kanya. How about kay R? Paano to? So, etong part na to, makikita natin na RF. RF. So, pag ganun yung ating pangalan ng segment, RF. So, dito, AY. So, yun yung ka-correspond ni segment RF. So, si segment AY, eto po siya. Segment ang pinag-uusapan or yung side. So, yung side na 25, yung measure dito, katumbas lang siya ng measure na nandito. So, with this, makaka-come up tayo with statements. Okay. Angle F is congruent to angle Y. Yun yung na-come up with natin. So, dito, si F, ang statement niya ay x plus 30. Tapos si Y, ang statement niya 45. So, equal dapat yung measure. Pag equal yung measure, ano pong gagawin natin? We have to use properties of equality to solve this part. Since ito ay number, dapat may kapartner siyang number din. Sino yung number na nandito na kailangan nating maalis para mailipat natin sa kabila? Si positive 30 or plus 30. Ang gagawin natin dyan, we should have the inverse of positive 30 or plus 30. Ang kabaliktaran ng plus 30 ay minus 30. So, mangyayari niyan, maglalagay tayo ng minus 30 on both sides. Yun yung kabaliktaran ng plus 30. Okay? So, kung naglagay ka ng minus 30 on the left side of the equal sign, dapat maglalagay ka rin ng minus 30 on the right side of the equal sign. Ang property of equality natin dito ay SPE or subtraction property of equality kasi subtraction yung ginamit natin. Now, if we subtract 30 by 30, the answer is 0. So, x plus 0. Kasi 30 minus 30 ay 0 na. And then, on this part, you just copy. So, what happened here? 30 minus 30 or positive 30 minus 30, ang naging result niya ay 0, which is the identity element sa addition. So, dito, ang ginamit natin ay inverse property. Pag inverse, lumalabas si identity element. Okay? Kaya siya inverse kasi magka-opposite ng signs. Kaya nag-come up ka ng 0. Now, if you add x by 0, the answer is x. Kasi si x, dinagdagan mo ng wala. So, x pa rin yung lalabas. So, with this, ang property na ginamit naman natin ay si identity. Kasi ginamit natin si identity element para ang result ay kung sino yung given talaga, which is x. Okay? Now, tsaka natin isa-solve tong part na to. 45 minus 30 is 15. Ang process na ginamit po natin ay CLT or combining like terms. Combining like terms kasi pareho silang number na walang letter. Kaya solvable or pwedeng natin i-solve. So, in here, meron na tayong value for x which is 15. Now, hanapin natin yung value for y. Sa value for y, ang gagamitin natin si angle E is congruent to angle Z. So, ang ibig sabihin nun, kung ano man yung angle measure na meron si E, dapat ganun din yung measure kay Z. So, equal yung measures. So, ito yung statement for E, ito yung statement for Z. Now, ganun din yung gagawin natin kagaya kanina. But this time, minus 8 yung ating given. So, ang opposite ng minus 8 ay plus 8.
So, maglalagay tayo ng plus 8 on both sides. Ang ginamit naman natin dito ay addition property of equality kasi plus na tayo. Now, ganun din po yung mangyayari dito. Negative 8 plus 8. Ang result niyan ay 0 kasi opposite in signs. So, pag lumabas si 0, ang ating reason dyan ay inverse property. Kasi nag-add ka ng magkabaliktad ng sign. Now, 2y plus 0, yung part na to kinapi lang po ha. Dito muna tayo sa left side. 2y plus 0 is 2y. Kasi ang ginamit naman na property natin ay identity. So, lumabas pa rin yung, ang resulting part dito ay si 2y pa rin. Now, pwede na tayo mag-stop muna dito. Dito na muna tayo. I-solve muna natin to. So, 68 plus 8 ay 76. Ang ating reason dyan ay CLT. Okay? Tapos, paano siya naging 38? Ginamitan natin ng DPE or Division Property of Equality. Paano po nangyari yon? Since ang kailangan natin dito ay y variable lang. But since y, meron siyang coefficient na 2, you have to divide both sides by that coefficient. So, if I divide this by 2, makakancel yung 2, maiiwan na lang si y. If I divide 76 by 2, maiiwan si 38. So, DPE yung ginamit. So, now, meron na tayong value for y. Next. To get the value for z, ang gagamitin nating statement, si FR or yung segment FR, yung side FR ay congruent kay YA. So, here, meron tayong 25 para kay FR. Tapos, yung statement for YA ay 3z minus 8. Ganun pa rin po yung gagawin. Since ito ay minus 8, lalagyan natin ng plus 8 on both sides. Ang ginamit po ay APE or APE, addition property of equality kasi plus. Then, solve this part, magiging 0. Ang reason, inverse. Solve this part, mangyayari, 3z na lang. Ang property, identity. Now, ito naman yung isosolve natin. 25 plus 8 ay 33. So, ang reason natin dyan ay CLT. Now, paano siya naging 11? Tapos, z na lang yun nandito. Ang ginamit po ay DPE. So, di-divide natin silang dalawa by 3. Kasi 3 yung coefficient ng z. So, divide both sides by 3. So, 3z divided by 3. Makakancel yung 3, may iwan si z. 33 divided by 3, that will be 11. So, meron na tayong values for x, y, and z. So, ang last natin na kailangan hanapin ay yung measure ng FRE. So, ito po yun. So, si FRE, paano po nangyari yon? The sum of the interior angles of a triangle is 180 degrees. Yung sum ng tatlong angles na nasa loob ng isang triangle dapat daw ay 180 degrees. The measure of an interior angle of a triangle is equal to 180 degrees minus the sum of the other two interior angles. But since you are given already the measures of the two angles, isa na lang yung hinahanap. So, ang gagawin mo, 180 dapat yung total. So, 180 minus yung sum nung dalawa para mahanap mo yung kulang. Okay? So, kung since si 4568 ay katumbas ng measure na meron tayo doon sa kabilang triangle, let us try to solve for this part kapag si x and y ang given sa atin. So, si f, ang ibig sabihin niya, sa f muna tayo. So, kapag ang value ng x natin ay 15, so, RFE, angle RFE. Ang statement natin for this angle ay x plus 30 degrees. So, papalitan natin yung x ng 15. Papakita ko kung bakit naging 45 siya, ha? So, 15 plus 30, that will be 45. So, yung angle na to ay 45 degrees. Katumbas niya yung isang angle kanina, si angle y ata yun. Okay, next. So, si E naman, ang gagamitin natin si y. Kasi nasa kanya yung y na variable. So, FER. FER. Nagpapangalan tayo ng angle using 3 letters. Basta yung nasa gitna si vertex or yung angle na naka-circle dito.
F-E-R. You can name it R-E-F. Basta E yung nasa gitna. Ang statement natin sa kanya ay 2y minus 8. If your y is 38, kasi yun yung nakuha nating values nung x, y, and z kanina. So, papalitan natin yung y dito ng 38. So, that will be 38 times 2. Kasi may coefficient yung y dito. So, we have to multiply them. 2 times 38, that will be 76. Minus 8, that is 68. So, ito, naging 68 degrees. Now, paano malalaman yung measure nito? So, base dito sa statement na to, yung sum nung dalawa, ima-minus natin sa 180. Okay? Para makuha si FRE. Kasi yun yung kailangan natin mahanap. So, in that case, if we add these two, ang sum ay 113. Pag minus natin siya sa 180, ang result niya ay 67 degrees. So, that will be all for today. So, kung isa-sum up natin yung tatlo, 45 plus 68 plus 67, ang result niyan ay 180 degrees. Okay. So, that will be all for today. Kung bago ka lang sa channel ko, do not forget to subscribe. Thank you!